Motorista arestado po matapos mahulihan ng iligal na droga at paraphernalia sa San Fernando City, La Union. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Inaresto ang isang 30 anyos na motorista matapos mahulihan ng hinihinalang ilegal na droga at paraphernalia sa isang checkpoint operation sa Barangay San Vicente, San Fernando City, La Union kahapon, Marso 31, 2026. Ayon sa pulisya, pinara ang suspect sa checkpoint kung saan nadiskubre ang hinihinalang bakas ng ilegal na droga at mga kagamitang ginamit dito na agad namang kinumpiska. Dahil dito, inaresto ang suspect at kasalukuyang nasa kustodiya ng mga otoridad. Naharap ang lalaki sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.